the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. It's Sunday edition ng ating programa, HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call. Lalo yung may mga latest laboratory results, pwede po kayo mag-communicate sa CMDB call. Hello kay Ma'am Lorna Mahadas. Okay? So, mission to help restore the health of people. Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. At i-announce ko pala po para dyan sa mga tagalabo, yung mga malalapit dyan, na sana mag-a-avail ng ginawang free health consultation dyan sa CMD Center in Labo ng Friday, February 7. Hindi raw natuloy. Hindi natuloy. Kasi biglang nagka-problema yung kuryente nila doon sa area nila. So, mahirap ipagpatuloy yung ginagawa nilang free health consultation sa madilim na. Kailangan talaga yung kuryente. So, na-move po nila yon, na-postpone. Balik na lang po kayo ng February 10. February 10, Monday. Sa Monday po yan. 9 a.m. to 12 noon. Take advantage po, ha? Oo. And of course, sa mga taga Santo Domingo, Albay, meron din kayong free health consultation ngayong Sunday mismo, February 9, Sunday, dyan sa CMD Center in Santo Domingo. Mamaya po ay i-announce ko yung address ng Santo Domingo dyan sa 8 a.m. to 3 p.m. po, mga taga Santo Domingo. And of course, sa Legazpi, syempre, meron tayong schedule ng free health consultation ay gagawin ngayong February 15. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po sa mga dito naman sa mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito. Oo, take advantage po kayo. February 15, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. And syempre, dahil tayo napapakinggan sa Camarines Norte, please attend my health symposium na gagawin ko po dyan. February 22, Josel's Garden, dyan sa Diego Liñan Street, Barangay 7, in Daet. Opo, 9:30 a.m. din po dyan. And sa Labo the following day, andyan ako sa Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. Please attend my health symposium. Dito po ay tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bumili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan. At marami kayong matutunan syempre. And ano po kayo,
pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Ulitin ko lang sa inyong lahat. Oo. Yung schedule dyan, take advantage po. Mga taga Camarines Norte. Yung mga malalapit dyan sa Daet and Labo, doon na lang sumabay kayo. Okay po? So, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello sa mga nakikinig, sa lahat ng nakikinig sa radyo, saan mga radio station kayo nakakapakinig ng programang ito, and of course sa lahat ng mga nasa Facebook, saan man kayong Facebook, nakakapanood ng ating programa. Hello po sa inyong lahat. Okay? And syempre, kung may tanong, ito yung aking text hotline ulit. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. And by the way, sa panahon ngayon, marami ang may trangkaso. Trangkaso or flu. Yan. Madali nyo yan. Mag-ingat po tayo. Dapat laging may payong, di ba? Rain or shine, bag magpaulan. And of course, sikapin natin na healthy tayo. Sikapin natin na healthy tayo. Ba't pa kayo may tumatawag ka agad? Oo. Wait lang ha. Yes po. Hello? Opo. Ano po yan? Nagraradyo kasi ako. Ano pong tanong nyo po? Nasaan po kayo? Taga saan kayo? Oo, sa CMD office ba kayo tumatawag? Hello? Ano? CMD office po ito. Mamaya kami lang, kasi may dito, maraming hindi ko nung tumadaan. Mamaya tawag ka after 1 hour po. Okay? Sige po. Okay po. Thank you. Ayun. Maingay daw sa lugar. Sa hello kay Ma'am Rodora Nucom and Ma'am Lorna Mahada. Sa hello po sa inyo. Okay, so patuloy po tayo. Nako, yon, usapang trangkaso, flu. Importante, panahon ngayon ay malakas ang ating immune system. Oo, madali natin i-manage yan. Kung kayo ay, nagtatake ng ating CMD at CBF. Actually, yung binibigay natin dyan. Kailangan palakasin lang ang ating immune system at laban ang ating katawan sa mga viruses na yan. Tandaan sa mga taong acidic, kayo po ang madaling dapuan ng mga sakit, lalo yung mga trangkaso na yan. Kasi virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na nabubuhay sa isang acidic na katawan. Kaya huwag kayong papayag na acidic kayo. You have to address your acidity. You will address your ailment. At paano nyo pala malalaman na acidic kayo? Ito, simptomas ng mga taong acidic. Madaling mapagod at manghina. Sakitin. Lahat ng may sakit, acidic po kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Ang dami, akala mo, buong-buo ka pa, pero marami ng organs mo ang nagkakaroon ng problema dahil kayo ay acidic. Decrease in oxygenation. Kahit yung pagpasok ng oxygen sa ating katawan ay nahihirapan. Kaya marami kang masasakit. Masakit ang ulo, masakit ang katawan. Yan, simptomas siya na acidic po kayo. Ito ang pinakamasaklap ha. Tandaan na pag acidic yung katawan natin, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells nabubuhay sa katawan na acidic. Kaya huwag tayong papayag na acidic tayo. Address your acidity, you will address your ailment. Kaya swak na swak ang ating HCI Power Trio. Lahat po yan ay mga nutrients na kailangan ng ating katawan. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana o pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Pag healthy ka, hindi ka nagwo-worry. 'Di ba? Masarap ang tulog, walang mga aray-aray, o 'di ba? Yan po ang ating kayang gawin ng ating HCI Power Trio. All natural po yan. Kaya walang
side effect. Minsan may nagtatanong, okay lang ba ma'am, uminom ng inyong product na kahit may mga iniinom na gamot, mas kailangan po mag-take kayo. Kung ang iniinom niyong gamot, alam ba, isa hypertension, diabetiko kayo, may sakit sa puso, continue lang po yung pag-inom ng inyong gamot, idagdag niyo yung ating Power Trio. Mas effective yung mga iniinom yung gamot kung malakas ang inyong katawan. Diba? At whatever the side effect ng mga iniinom yung gamot ay i-address po yan ng ating Power Trio kasi alkaline po siya. So yan, ingat-ingat po sa trangkaso, sa flu, yan ingat-ingat tayo pero madaling i-manage yan using our Power Trio. So, pwede lang kayo, madali kayong mag-communicate sa amin. Kasi kami, ito yan sa inyong lahat. Ang management, paano minamanage ang trangkaso, ha? Pag, lalo CMD, CMD yung gagamitin mo. Pag mga bata, 5 drops in half glass water every hour habang gising. Yan ang management natin. Flu, dengue, ano pa, COVID, yun, parehas ang management natin yan. Plus sabayan ng CBF. Oo. Laban yan, katawan natin, hindi kayo mag-worry. Kung adult naman, 10 drops every hour. Pwede yan na 10 to 20 drops every hour. Habang gising hanggang mag-okay na po yan. Tried and tested natin yan sa trangkaso, sa dengue, sa COVID. Opo, ganun tayo mag-manage ng mga ganyan na problema. Okay? So, minsan, may naano ako. Ito yan, kwento tayo. Minsan, siyempre, minsan ang mga tao, lito na sila. Ma'am, alin na ba talaga? Ang dami namin na ng mga food supplement. Ito yan. Anong advantage ng ating Power Trio? Especially our CMD, the flagship product natin. Na, di ba, minsan may mga nakikita kayong ina-advertise. Ito, para sa sinusitis, para ito sa diabetes, para ito sa ano. Pero itong product na to, para bang pag iniinom natin ito, lumalakas tayo. Tandaan itong DNA. Ano ibig sabihin DNA? Detoxification. Tatanggalin yung mga toxins sa ating katawan. Now, nourishment. Kasi nutrition na kailangan ng ating trillions of cells. Activation ng trillions of cells natin yan. DNA. Detoxification, nourishment, and activation ng ating trillions of cells. Tandaan po, pag healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung ating mga system. Ikaw na naglalakad-lakad dyan, kahit nagkaedad na tayo, pwede nyo nang sabihin, age is just a number. Katulad ko. Diba? Nung puro na ako gamot nun, pero ang sakit ko nandyan pa rin, hindi ko na talaga masabi-sabi yung aking edad. Kasi paano mo naman sasabihin ang edad mo? Ako, katulad ko nun, na nasa 40s pa lang ako, pero pakiramdam ko para na akong nauupos na kandila. Ngayon, I'm 64, mabilis ako magsabi, ilan ang edad ko? 64, going 65 na po. Walang sakit, walang mga aray-aray. Masarap na uli yung tulog, hindi na ako nagwo-worry about my health. Sana po ay marami tayong matulungan paano i-manage whatever your health situations. And sa mga taong acidic pala, hindi regular magdumi. Oy, ang dami nyo dyan na hindi kayo regular magdumi. Oo, huwag kayong papayag na hindi regular magdumi ha. Mag-CR juice. Kailangan maging malinis ang ating mga colon. Kailangan malinis yung ating mga colon. Pag malinis ang colon natin, maiwasan magkaroon ka ng, di ba, yung may mga almoranas, colon cancer, colorectal cancer. So, very important para sa atin ng mga listeners yung everyday na ilalabas natin yung mga toxins sa ating katawan. Kung hindi yun na ilalabas, mag-CR juice. Yan po. And also sa mga taong mahilig sa kape, katulad ko. Kung ang kape na iniinom ninyo ay acidic, nako, panahon na. Palitan nyo na ng HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil sa minerals na nandiyan. Napakasarap. Ito na rin yung aking kape. O yan. Hello kay Ma'am Arlene Jacob. And by the way,
sa inyong lahat, meron pala, baka yung mga gustong makatry ng ating bioresonator. It's a nerve therapy machine na aapakan mo yan, di ba? Mga 30 minutes na aapakan mo, yung mga nerves natin. Kasi nerve therapy machine siya. Apakan mo. Ang daming nakatry na nito na ang ganda ng resulta. Lalo sa katulad ko na mga senior citizen. Gusto nyo na maging malakas kayo. Nare-rejuvenate yung ating mga nerves. Available na po yan sa ating office. Take advantage, makasubok kayo. Kung later on gusto nyo bumili ng sarili nyong unit, may mga parating akong mga units niya na bioresonator. Nare-rejuvenate tayo. Kasi yung mga nerves natin, kailangan talagang ma-rejuvenate. Extra alaga. Sabi nga po, matuto tayo mag-invest on health. Health is wealth. Prevention is always better than hospital. O sino bang masaya na itatakbo ka ng ospital? Samantalang maraming ways na pwede natin gawin para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. O kaya kung may mga sakit tayo, meron tayong mga produkto na pwede tayong ma-rejuvenate the natural way na hindi kailangan humantong sa pagkasira ng mga kidneys. Okay? Ulitin ko dyan sa area ng Labo, Mga taga-Labo, yung mga malalapit dyan, na postpone yung schedule nyong free health consultation. Na-postpone dahil sa nagka-problema yung kuryente doon sa area. So, gagawin na lang daw, bumalik po kayo February 10, Monday po. Siguro din yung bumalik kayo kasi medyo matagal-tagal na naman yung next na event natin doon sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. So, gagawin po February 10, 9 a.m. to 12 noon. Take advantage po kayo, And siyempre sa Legazpi, kita-kits tayo dito sa Legazpi. Free health consultation on February 15. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Mga taga Santo Domingo, meron kayong free health consultation. Gagawin dyan sa CMD Center in Santo Domingo ngayong Sunday. Opo, February 9, 8 a.m. to 3 p.m. Take advantage po kayo, okay? So, yan muna yung ating mga announcement para sa inyong lahat. Basta ngayon ingat-ingat po tayo dahil marami ang nagkakasakit dahil sa panahon. At saka ito pa, marami din inaatake. Ay nako, mga batang-bata pa inaatake na aneurysm. Tandaan po natin, the number 1 cause of death ngayon sa buong Pilipinas and that's around the world ay yung may mga sakit. Di ba, yung mga hypertension, if not heart attack, stroke. Ingat-ingat po tayo, mga kababayan. The best doctor to yourself is us. Yan, ako yan, grabe talagang ko yan na kailangan matuto tayo. Kung hindi tayo matututo ngayon, kailan? Pag malala na yung ating mga health situations. And still, of course, the greatest healer ang ating Panginoon. God is using instruments to show His love and care for men. So, kailangan lang talagang subukan nyo yung ating produkto. Okay? So, isa muna dito ang dami pala ngayon, may thyroid problem. May thyroid problem. Pero pakinggan natin itong isang to na thyroid problem, paano siya napadpad sa CMD Center at paano siya na tulungan. Saan na to? Number 12. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna,
ano po, under observation lang daw po. For monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito para daw pa-ultrasound ulit, para daw baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, nireseta ay binigyan po ako ng gamot na yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa'yo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Oh, okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Bakit? Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang tigtay ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang ininom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. Tuloy namin. So, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Di sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron pa ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang ako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta po ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nasilado po, taga Itaraga po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, di ba? Nakaka-amaze. Actually, maraming mga ganyan na cases. Thyroid problem. Oo. At kailangan daw hintayin lumaki-laki para kuha na ng sample at iba-biopsy. Pero napadpad sa ating office, sa pag-take ng ating Power Trio, natunaw lang yung mga bukol. Hello kay Nurse Erlene Brosas, okay? So, yan po sa mga listeners natin, ganun ka-amazing yung ating
produkto na yung mga, di ba, mga due for operation. Nako, nasalba sila. Pero wag naman intayin na sobrang lala na. Prevention is always better than hospital bill o mga kidney problems. Kidney stones, gallstones sa atin, hindi kailangan ang operasyon. Kaya ito, pakinggan natin isang kwento ng kagalingan paano natulungan na hindi siya nag-undergo operation. Okay, isa pa uli dito na nag-attend ng ating health symposium. Kunin ko uli yung kanyang magandang kwento. Sir, anong pangalan? Edad, taga saan? Ako po si Mr. Randy Lucilio Bodolio from Inarado, Daraga, Albay. I am 40 years of age. Ano yung dating naramdaman mo? Ano yung health problem mo before nang mag-take ka ng CMD? Ito po kasing CMD, ginamit ko na siya noong 2008. Kasi that time, empleyado po ako sa isang private company and na-detect na for operation po ako. Bakit? That was 2008. Ngayon, for operation po ako kasi as per college pa po ako, meron na daw akong kidney stones. Tapos, sa Manila ako nag-aral. Pag uwi ko dito, yun nga, nagpa-check up ako dito sa BRT. Sabi nga daw, for operation ako. Well, dati naman talaga na-inform sa akin yun na for operation ako. Tapos one time, inatake ako ng sakit ng tiyan. Hindi na ako makatayo, pinagpapawisan. Tapos nangihina. Tapos hindi kung anong, alam ba yung posisyon mo nakaupo, nakabaluktot. Hanggang gano'n na lang, hindi na talaga ma'am nakakatayo dahil sobrang sakit. Ngayon, one time, accidentally, narinig ko yung sa radyo. Inanap ko yung address sa Ligaw, doon ako bumili. Pero hindi po ako nakapag-attend ng seminar. Tinesting ko lang po yon. After 15 days, Ininom mo CMD? Yes po, ma'am. Ilang drops per day? That time po, 5 drops, tapos 5 drops sa 500 ml, inuubos ko yon. Tapos sa gabi naman, 10 drops. Tapos pag umaga, 15 drops. Yun po yung ano kasi sabi, kailangan ko daw po. Kasabay sa akin nung binagbilan ko po sa Ligaw, sa likod ng LCC Ligaw. Ngayon, nung mga first 3 days, lalong humapde. Sabi ko, ano ba to? Bakit naman ganyan? Akala ko baka gagaling ako niyan. So, sabi ng misis ko, ituloy mo lang kasi baka nag-ano yung gamot, parang umi-epekto. So, until such time na inabutan ng 7 days, parang yung sakit from upper dito po sa may kidney, bumababa siya. Then, pagkatapos po nun, wala pa atang 15 days, gabi around 7 p.m., umihi ako, ang sakit. Tapos parang may mapula yung tubig, nangihi ko ma'am. May around 7 p.m., akala ko natatay ako na iihi ako. Pinilit kong i-ire. Yun po lumabas kidney stone. Tapos yun nga po, siyempre masakit kasi parang may nasugat yung dinaanan. Hindi po ako makapaniwala. Nung kinapa ko po siya talaga, totoo po yan, kinapa ko bato. Matigas, napakatigas na bato. So, kinaumagahan, parang walang nangyari. Okay na po. So yun, since siyempre, gano'n naman ang buhay, wala nang nararamdaman, tumigil. So until naman, kamakailan lang, siguro January this year po, 2021, ang sakit ng bato ko, nagpa-check up ako sa doktor and na-find out na mayroon akong hypertension and mataas yung blood sugar, mataas yung blood cholesterol. So na parang nag-flashback sa akin yung nangyari sa UTI ko. Bumili po ako ng CMD. Pumunta po ako dito sa outlet. And in-offer na mag-seminar dahil sa busy schedule, hindi po ako nag-attend. So yun po, until ngayon, January, February, March na po ngayon, normal na po yung blood pressure ko and yung blood sugar ko and blood cholesterol, bumaba na po siya. Normal na po talaga. Ano yung ininom mo? CMD lang? CMD lang po talaga. Actually, naginom po ako ng nireseta sa akin na synthetic na gamot. Pwedeng mentionin po, ma'am. Okay lang. Lodopin tapos losartan. Ang grabe may epekto, parang yung nagpapalpitate yung puso ko. So bumalik ako sa doktor, pinastop sa akin. Yun, hindi naman bigla, umiinom pa rin naman ako ng amlodipine. Tapos, may, yung CMD nga po ma'am, sa 1.5 na tubig, ang hinalalagay ko po doon is 15 drops, umaga po yon. Another 1.5 paggabi, 20 drops. Inaubos ko po yun within the day. Gabi tsaka umaga. So yun po,
bumaba yung blood pressure ko. Well, so far, bago ko pumunta dito, nag-BP ako, ang blood pressure ko is 117/71, which is dati 175/105. Totoo po yan. May ininom ka pang synthetic drugs? Mayroon po akong dala-dala palagi, pero sabi nga sa akin nung kapatid ko, pag maglagay sa dila 3 drops, yun yung ginagawa po ngayon. Pero yung gamot, nung una kasi nireseta, binili ko lahat yun. Andun, pero hindi ko na pa ininom. So ang galing talaga, ganon talaga ka-amazing ang ating product na i-detox ka, yung mga sakit-sakit mo ay hahanapin, and you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam pag sineryoso mo. Ayan sir, anong ma-advise mo sa mga makakapakinig po? Katulad po nung iba, madami na rin pa akong pinagdaanan ng mga supplements, sabi daw nakakagaling. So totoo naman po talaga yung... Huwag mo nang i-mention. Opo, pero po, ito talagang CMDS prove. Pero totoo po yan, wag pong, kumbaga, instead of using synthetic drugs, itry talaga nila to, totoo po ito. Hindi po ako bayad, totoo po ito. Ayan, pangalan ulit sir. Ako po si Randy Bodolio from Inarado de Ragalbay. Ayan, thank you very much sir. Ayan, sa mga listeners natin, try our products. Huwag niyo pong intayin, lumala ang inyong mga sakit. Ayan. Oo, pero dito hinahanap po. Kasi ang dami pa lang ngayon may vertigo. Oo. Actually, may mga cases. Ito talagang grabe yung vertigo nitong taong to. Pakinggan nyo po. Pag inatake siya ng vertigo niya, nakaano na lang yan. Nandun lang sa madilim. Oo, wag mo nang kausapin. Ganon siya po. Pero, sabi ko, CMD at CBF, yan ang kailangan mo. Kaya pakinggan natin paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, may gusto ko talagang i-share sa inyo isang magandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating CMD saka CBF. Grabe. Dati ko siyang office mate noon sa PLDT na nagtataka nga ako noon kasi maybe 25 years ago dati na siyang may maintenance sa kanyang mga nararamdaman, pero siya na lang magkwento para marinig nyo rin ang boses niya. Ma'am, pangalan po, edad taga saan? Ako po si Genevieve Abordo from Legazpi City, 65 years old. Mukhang hindi ka naman 65. Alagang power trio. Tawag ko sa kanya si Mama Jean kasi isa siya sa talagang pinagkakatiwalaan ko dito sa aking office na nung kinuha ko siya dito, kasi parehas po kami retiree sa PLDT, pero siya yon marami na rin siyang may mga iniinom na siyang maintenance noon. Kaya Mama Jean, ano yung mga iniinom nung gamot noon at para sa ano ba yun yung gamot? Sa hypertension, sabi ng doktor, may hypertension nga ako. Ininom ko naman yung gamot, kaso nandyan pa rin yung nararamdaman kong hindi ko maintindihan. Pag pumapasok ako, hindi ko maintindihan kung ano nangyayari sa akin kasi parang gusto ko na lang laging nakahiga. Ayun. So, grabe. Ano na to? 25 years ago. Tapos, nung iningi ko yung presensya mo dito na tumulong ka dito sa CMD office, alam ko meron ka pang iniinom na maintenance drugs noon. Diba? Pero sabi ko sa'yo, subukan yung CMD at ang CBF. Ano pa yung experience mo sa paggamit ng dalawang product na to? Yung CMD, maganda talaga. Na-experience ko yan. Na yung mga nararamdaman ko talagang nawala. Tapos, yung CBF naman, dati, parang nagbe-vertigo ako. Tapos, sabi ni Ma'am Mel, dagdagan ko yung dosage ng CBF. Ginawa ko siyang 10 tablets a day. 3 times a day, 30 tablets yon. Talagang naramdaman ko, nawala yung nararamdaman kong pagkahilo. Pag ikaw ba nahilo, ano na lang yung, masama ba o ano na lang ang ginagawa mo pag nahilo ka? Ay Diyos ko, gusto ko na lang pong matulog, mahiga. Talaga kasi parang umiikot ang mundo ko.
Pero yan nga, ngayon nakakatuwa ako, masayang-masaya na nakita ko sa iyo na kahit ikaw ay 65 years old, hindi ka mukhang 65 at mukhang nag-glow ka pa rin at marami ka pang nagagawa. Oo, pero yan talaga, araw-araw mo ba yan iniinom, yung CMD sa CBF? Opo, kasi talagang nasubukan ko na talagang magaling po siya na food supplement. Yung ngayon, anong ma-recommend mo sa mga makakapakinig na katulad natin na senior citizen na hanggang ngayon, ang hirap talaga ng buhay pag merong nararamdaman. Anong magandang o inspiring message na masabi mo sa kanila? Sa lahat pong mga senior, subukan niyo po ang aming products. Talagang para sa akin, napapagaling niya talaga kung ano nararamdaman mo. O ngayon wala ka ng synthetic drugs. Ever since naman, ayaw ko uminom ng synthetic kasi alam ko ang magiging result niyan sa atin. Ayan, pangalan ulit. Ako po si Genevieve Abordo from Legazpi City, Ayan, maraming salamat. Ayan, pag nagpunta kayo sa aking office, hanapin nyo yun. Na cute-cute na yun. Hindi mo akalain na she's 65 years old. Salamat sa Diyos. Parehas kami, living testimony na tulungan ng ating product. Kaya sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717 at ang ulit-ulit ko na pagpapasalamat sa mga taong nagtiwala. Aralin nyo kasi, diskubrihin ninyo kasi kami na-discovery na namin lahat ng produkto na hawak namin. Ang galing talaga. Lalo na sa atin na siyempre, sino ba naman ang gustong nagkakasakit? O diba? Ako ayoko. Yan. Eto, isa uling kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Okay, nandito kami ngayon sa Labo, Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium. Pero meron ako dito napakinggan. Ang ganda ng resulta sa kanya. Ma-interview nga natin. Mami, pangalan, edad, taga saan? Emilia Norte po, taga Talubatib, Labo, Camarines Norte. Ayun. Ilan yung edad? 73 years old. 73 years old. Nung napunta ka dito sa CMD, ano yung mga sakit-sakit mo? Ano po, mataas po ang aking uric acid, saka yung cholesterol. Tapos yung pong ganito ko, laging masakit pag matagal po ako nakatayo. Hindi po ako nakakatagal. Parang pakiramdam ko ay yung babagsak baga po ako. Yun. Ilang taon mo na yan na pinagdurusahan? Ay taon na po, mahigit ng, siguro po magdadalawang taon na mahigit. Aside from na ano mo yan, na mga nararamdaman, may iba ka pang health problems na nai-experience sa edad mong yan, na nasa 70s na po kayo? Ayun pong lagi po akong nahihilo, saka nga po, yung hirap po akong maglakad. Opo. Pag Kumusta yung tulog? ayun, minsan po, hindi ako nakakatulog, mamaga na akong natutulog. Hindi ka ba nag-high blood o mataas ang Minsan po, ang mataas blood po sugar? ako, nag-maintenance po ako. Para sa hypertension? po, yung Sa tapos sa diabetiko? Meron ka rin gamot? Hindi po ako aywan ko lang po, basta pag yung resita po sa akin ng doktor, lahat ng binibili ka po sa kanila ang gamot. Ilang taon na kung kayong umiinom ng mga synthetic drugs? Ay mahigit na pong 1 taon. Mahigit ng 1 taon. Pero ano ba sa feeling mo? Gumagaling ka ba o nandyan pa rin yung sakit? Hindi nga po, dahil yung hirap pa rin po ako. Saka yung ko po dati, namamaga po yan 2 pa ako. Ay ngayon, mula nung mag-inom po ako nito, wala na. Nawala? Oo, saka kahit ako'y magparalalakad ng malayo, kaya ko na po, saka hindi na siya namaga ang paa ko. Alin dito yung iniinom mo, Mami? Ito pong 2, CBF? ito, saka ito po.
Yung Oo. pampatak. Nag-detox ka ba? Hindi pa po. Di Kaya ba? nga sabi ko Dapat mag-detox ka. Mas maganda yung pakiramdam mo. Pero in your case, mother, ilang ano ka na ba? Ilang weeks ba o months ka nang gumagamit nitong product? Hindi pa lang po natatagalan nun. Baga pong magkuang kayo. Limot. Wala pang 1 month. Wala pa yata. Ha? Hindi. Pangalawang kwan ko na ito dito. Nasa 1 month pa lang. Pero naramdaman mo yung pagbabago. Ay, yung unang pagkuang po lang po, pag inom, naramdaman ko na yung epekto ng Wow. gamot. Oo. Kumusta po yung tulog? Okay na po. Tuloy-tuloy na. Wow, ganon. At mas malakas ka ngayon. Ayun po. Kahit ako'y Mas masigla yung pakiramdam mo. At hindi ka nag-worry sa mga Ayun nararamdaman po. mo. Kahit po yung mga kaibigan ko nagsasabi nga na malakas daw ang katawan ko ngayon. Saka yung parang maganda ang ano ng mga balat. Yun ang sabi nila. Tuloy-tuloy lang, mami, ha? Kasi ang Opo. product natin, these are nutrients na kailangan ng trillions of cells. Sabi nga, pag healthy yung mga cells mo, magiging healthy yung mga organs, yung system mo, nakakasiguro ka ngayon na kahit tayo senior citizen, healthy. Opo. At maganda pa rin. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Na sana po magpatingin sila dito para maka-ano rin nila. Ma-experience oo, nila. yung pag at yung maanuhan nila yung talagang epekto ng gamot na ano nila. Actually, mami, hindi tayo gamot. These are food supplement Oo, na yan, siyang yan. kailangan ng katawan natin para malakas tayo at malayo sa sakit. May inanuhan nga po ako sa Talubatib, dun sa dati pong kapitbahay namin, ay nagkuhan siya, sabi niya, maganda nga daw po ang epekto. Dahil yung pag-iihi daw niya dati, parang makuha na po ang kulay ng ihi, saka ang amoy, iba ang Iba amoy. na. Pero nung mag-ano po siya nito, yun, malinis na, saka wala na daw pong amoy. Ayan, mami, kailangan ko ulit pangalan at edad niyo po, taga saan? Ay Emilia Norte po, Purok Sayes, Talubatib, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat po. Ayan, o diba? Nakakatuwa yung kanilang mga kwento, paano sila natulungan ng ating product. Kaya doon sa mga may mga problema sa kalusugan, ang ulit-ulit natin na pag-invite sa inyo, try our product. Nako, prevention is always better than hospital bill. At ulitin ko, mga taga-Labo, na-postpone yung inyong free health consultation. So, gagawin na lang po ngayong February 25. Monday po yan, ha? Yung mga nag-schedule ng February 7, na-postpone dahil po sa nawala ng kuryente doon sa area kung saan nandun yung CMD center natin. So, gagawin po ngayong February 10, Monday po yan, 9 a.m. to 12 noon. And of course, mga taga Santo Domingo, Albay, free health consultation kayo ngayong Sunday mismo, February 9, 8 a.m. to 3 p.m. Diyan sa CMD Center in Santo Domingo. Sa Legazpi naman, eto yung schedule natin. February 15, Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, ulitin ko lang, sa inyong lahat, mga taga Camarines Norte, iikot uli ang inyong lingkod to conduct health symposium. Kailan? February 22. Andyan ang iyong lingkod sa Jusel's Garden at Diego Liña Street, Barangay 7, in Daet, 9:30 a.m. po. And the following day sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili kayo ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan at marami kayong matututunan at pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo for the day. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount pag kayo, basta kayo member, ha? Ang membership natin ngayon, 5,990. Kung saan makakakuha kayo ng produkto worth 6,000 plus. Walang lugi. Next time you buy our product,
ang laki na po ng discount. Tandaan po, the need for our product, especially our Power Trio, ay kailangan natin yan na for healthy family. Take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin. Katulad ko, hindi pwedeng tanggalin. Why? Oo, bakit ba kayo nangungulit? Wait lang po ha. Oo, mamaya na po tumawag. Nagraradyo po ako. Tawag kayo mga after 15 minutes po ha. 20 minutes po. Mga ganyan po. Salamat. Okay po, okay. Okay po, sir. Yan, siguro ano yan, urgent. May mga problema. So anyway, sa mga listeners natin, visit CMD Center. Good health. Pwede nyo gawin ng negosyo. Good business. Opo, gusto nyo financial freedom. We have a very wide market para sa ating mga product. Kung sa ano nga po ay 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, we have a very wide market for this. Kailangan lang talagang aralin. So, siyempre, una, be a product of the product. Subukan nyo, katulad namin. Sinubukan namin, kaya na-discover namin na grabe pala talaga ang kayang gawin nitong produktong ito. Oo, wag nyong hayaan na lumala yung mga sakit-sakit po ninyo. Yan ang natin. Aralin, diskubrihin. At pag na-discover nyo na maganda talaga, lalo yung mga natulungan na ng ating product, ang hiling ko lang sa inyo, tumulong din po kayo. Share. I-share ninyo yung kwento na ano yung nangyari sa inyo. Para naman ay makatulong tayo sa napakaraming tao na may mga problema sa kalusugan. Lalo yung may mga iniinom ng gamot. Pero evaluate nyo mga sarili nyo. Umiinom kang gamot. Yung iba nga, 10 years na umiinom ng gamot. May 20 years na rin siyang iniinom na gamot, pero ang sakit nandyan pa rin. Alam niyo po, kung ang iniinom nyo ay gamot, dapat nagagamot kayo, healthy kayo. Oo, pero kung halimbawa, 6 months na, 1 year na kayong umiinom, pero andyan pa rin ng iyong sakit, naku, mag-isip-isip tayo. Baka kailangan nyo nang idagdag ang aming Power Trio, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-9040717. So, dito na tayo. Yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol at si Nurse Earl po ang tagasagot dyan, okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan,
Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripal, Maro Salina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa mas Ayan, hello kay Ma'am Lisel Corpus. Sabi ni Ma'am Lisel, good PM po ma'am, watching from Zambales. The best po talaga, Power Trio. Subok na namin po ang kagalingan ng HCI products. God bless po ma'am. Yan. Salamat po Ma'am Lisel Corpus. Alam ko, Bicolana siya pero nasa ibang lugar na siya ngayon. Oo, Zambales. Okay, so patuloy tayo dito sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. si Amistaki Center. At second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Prop 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. First District. Ayan, may dagdag tayo dyan sa area ng Sorsogon, Ma'am Jocelyn Belien. Isa po siyang teacher sa Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, dito na yung iba pa po natin. Balbay, Mr. Remendez, 156, Orbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Belia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district ko, Balbay, siyempre yung aking center, CMD Stocky Center, now NAB Wellness Center at second floor,
Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sadas Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church. Sadel's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gamawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Ma'am Marie Nopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Andyan si Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiro. Ayun. Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Andyan din si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So, ayan. Ubos na yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yung hindi pa member, be a member. Membership natin ngayon 5,990 at malaki yung discount pag kayo po ay member at pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Good business, ay good health, pwede nyo ma-attain dito. Good business, financial freedom, free travels, local and international. At magkaroon din po kayo, katulad namin, nagkaroon kami ng chance makatulong sa napakaraming tao. So ayan, maraming salamat. Sana po ay subukan nyo yung aming product, okay? Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.